Na-inlove ka ba dun sa babae or parang natipuhan mo lang siya? Maganda ba siya? Sexy ba siya? Malaki ba? Oo, sobrang laki. Sobrang laki! Yung may nangyari sa amin ng kapitbahay ko. Ito bang kapitbahay mo? May asawa? May partner? May kinakasama? Actually, meron po. Meron. Ikaw ba? Meron ka rin kinakasama? O jowa? O partner? Bali, single po ako. May anak ba sila? Meron po, 4. Sige nga, paano nangyari na biglang may nangyari sa inyo ng kapitbahay mo? May pasugalan kasi sa kapitbahay nila. Yung kaibigan ko naman, parang nireto sa akin na maganda daw, mabait daw siya, ganun. Mga after 1 week, nag-invite yung babae sa bahay nila. May mga pangyayaring hindi ko inaasahan. Grabe, nangyayari talaga yun. Nagpaulit-ulit. Na-inlove ka ba dun sa babae or parang natipuhan mo lang siya? Maganda ba siya? Sexy ba siya? Maganda, malaki ang buhok, sexy, maputi, ganun. Maganda po. Buhok ba talaga yung malaki? Malaki ba? Oo, sobrang laki. Sobrang laki! So meaning hindi lang siya Cup C, parang World Cup, ganon? Paano napunta dun sa ganong klaseng usapan? Siyempre, di ba, nagkakilala nga lang kayo dun sa sugal. So ang tanong ba dun, anong nilalaro mo? Gusto mo bang laruin ako? Ganon ba yung mga tanungan dun? Tapos pagkatapos ng may pangyayari na yun, siyempre, umuwi ka ba ng bahay ninyo? Bale, doon ako natulog. Wow, ang tindi ha. Hindi ka ba nakita ng mga anak niya? Actually, sa ngayon, parang akin yun. So, Ano? Yung isa sa anak niya sa'yo? hindi ko alam po sa kanya kasi di na ako nagtatanong kasi hindi daw sa akin yun. Kaya wala din ang pakalat sa bata. Hindi, tsaka ayaw mo rin sigurong panagutan kasi nga may asawang tao yun para sa'yo at laro-laro lang ang lahat, diba? Parang hirap paniwalaan din eh. Kasi nung naghiwalay kami, alam ko talaga buntis yun. Kung sa akin daw po yung bata ayaw din ibigay sa akin. Gusto ko lang malaman yung katotohanan kung akin nga ba yan or sa asawa mo. Please man lang, ibigay mo naman yung totoong sagot kung akin ba o hindi. Kasi ang hirap-hirap eh. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.